Diyos marhay na aga, Bicolandia. At isang mapagpalang araw sa ating viewers mula sa iba't ibang panig ng bansa. Welcome sa isa na namang makabuluhang episode ng DSWD5, ang inyong tahanan para sa mahalagang impormasyon, balita at talakayan na naglalayong palakasin ang bawat pamilyang Bicolano. Sa programang ito, tinatalakay natin ang iba't ibang programa at serbisyo ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ako nga pala si John G. Miranda, Information Officer 2 ng Disaster Response Management Division at Social Marketing Unit. At makasama rin natin ngayong araw ang aking kapwa Angel in Red Vest na si Ma'am Daniel. Magandang araw, Ma'am Daniel. Ayan, magandang araw sir at magandang araw muli sa ating mga manonood live dito sa DSWD Field Office 5 Facebook page. Ako po pala si Daniel Belien, Project Development Officer 2 ng Social Marketing Unit. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DSWD Social Marketing Unit sa pangunguna ni Ms. Mary Giselle Mesa at sa pamumuno ng aming Regional Director Norman S. Lario. Parte ito ng aming patuloy na pagsisikap na makapagbigay ng inspirasyon at pag-asa na may extra love at extra care para sa bawat Bicolano. Ngayong araw ng Martes, sa paggunita ng National Disaster Resilience Month na may temang kumikilos para sa kahandaan, kaligtasan at katatagan ngayong buwan ng Hulyo, sabay-sabay nating kilalanin ang programang nagpalalim sa ating kakayahan bilang isang matatag na komunidad, ang Risk Resiliency Program, Project Lawa at Binhi ng DSWD. Tama, sa episode na ito malalaman natin kung paano kumikilos ang ating ahensya dahil aalamin natin ang naging tagumpay o impact ng Project Lawa at Binhi sa ating komunidad. Malalaman din natin ang kahalagahan ng interagency partnership at kukumustahin ang kasalukuyang implementasyon nito sa rehiyon. At bukod sa umaapaw na impormasyon, ay mamamahagi rin tayo ng 100 pesos na load o GCash sa isang maswerteng viewer na makakasagot sa ating question of the day. Yan, isa itong exciting na bahagi ng programa. Bawat linggo, natututo ka na nananalo ka pa. Kaya naman, manatiling nakatutok sa DSWD5 dahil ang sagot ay makukuha nyo lang din mula sa talakayan kasama ang ating panauhin. So, ang ating question of the day ay: maliban sa pangunahing layunin ng Project Lawa at Binhi na magbigay ng pagkain at tubig, ano pa ang layunin nito bilang bahagi ng Risk Resiliency Program? Ulitin ko po. Maliban sa pangunahing layunin ng Project Lawa at Binhi na magbigay ng pagkain at tubig, ano pa ang layunin nito bilang bahagi ng Risk Resiliency Program? Para sa ating viewers, i-type lamang ang inyong komento o sagot sa mismong comment section ng Facebook Live na ito. So ayan, mukhang handa na ang ating viewers na simulan ng talakayan. Ayan, para sa talakayang Project Lawa at Binhi, may makakasama tayong isang espesyal na bisita, si Ms. Sheena Ria Lara, ang Project Development Officer 2 at ang Risk Resiliency Program Regional Focal ng DSWD Bicol. Welcome po sa DSWD5, Ma'am Sheena. Ayan, magandang umaga po sa lahat ng ating mga nakikinig at mga nanonood ng DSWD5 po. Ayan, welcome po ulit ma'am sa DSWD5 at maraming salamat sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon. Para simulan ng ating talakayan, Ma'am Sheena, maaari po ba nating ibahagi kung ano nga ba itong Risk Resiliency Program, Project Lawa at Binhi sa kaubuoan po? Ayan, thank you so much, Sir John. So yun po, natutuwa po kami na unang-una na naimbitahan po ang RRP Lawa at Binhi dito sa talakayang ito kasi lalong-lalo na po na pinagdiriwang po natin ngayong buwan ng Hulyo, yung National Disaster Resilience Month na may tema po na kumikilos para sa kahandaan, kaligtasan at katatagan. So bali po ang Risk Resiliency Program, isa po itong programa under the Climate Change Adaptation and Mitigation po na ito po ay idinisenyo upang mabawasan po yung pagiging vulnerable ng ating mga komunidad na nasa mga disaster prone areas, lalong-lalo na po na nakakaranas na po tayo ng pagbabago ng klima. So ito po ay kumbaga isang proactive na interbensyon ng ating ahensya na matulungan or masolusyonan po natin yung kakulangan po sa pagkain at sa tubig. Yes, so pag sinabi nating proactive, ma'am, meaning gumagawa na tayo agad-agad ng solusyon bago
bago tayo makaranas ng iba't ibang kalamidad. Tama po ba, Yes, ma'am? yes po. Opo. Kasi ngayon po sa kasalukuyan, in terms of disaster approach na po natin, ang talagang tinututukan na po natin ay dapat maging proactive na dapat bago pa man tayo tamaan ng sakuna, kung ano man po ang meron sa atin or hazards na meron sa isang area at mga disaster pa, lalo na po, 'di ba, na ang Bicol ay talagang laging tinatamaan Yes ng po. iba't ibang kalamidad po. So, ito pong pagiging proactive ay isang napakahalaga na para masolusyonan na po natin, lalong-lalo na po ang pagbabago ng klima or climate change po. Ayun. And ina-address din natin ang food and water scarcity nito, no? Yes po, opo. Yes. So, bali, opo, yung Risk Resiliency Program po ay sa ilalim po nito, yun na po ay yung tinatawag na Project Lawa at Binhi. So, ito po yung project niya. So, ang ibig pong sabihin ng Project Lawa at Binhi ay local adaptation to water access, and yung Binhi naman po ay ang breaking insufficiency through nutritious harvest for the impoverished. So, ito pong proyektong ito po, ang ating sinusolusyonan po dito ay yung kakulungan ng tubig at pagkain. So, bale, ang sa pamamaraan po ng cash for training and cash for work. So bali kung ito po ay medyo nadagdagan na po ng cash for training, kasi 'di ba dati po ang halos na mga modality natin ay more on cash for work. So ngayon naman po, bilang parte ng pagiging maturuan natin na maging tatag, bilang parte ng preparedness and mitigation sa ating mga community, hindi na lang natin sila pinapagtrabaho kapalit ng pera or ng sahod po. Sila rin po ay tinuturuan na natin, kinakapacitate na natin kung paano magiging resilient in their own ways. Kumbaga sa mga sa tulong po ng ating mga LGUs ng MDRRMO, tinuturuan po natin sila kung ano po ba yung mga sakuna na meron sa kanilang area, ano ba yung mga dapat gawin nila before, during, and after. So, kumbaga, nagiging parte din po ito ng information, education campaign or communication po sa ating mga komunidad. So, ang dalawang modality niya po is cash for work and cash for training po. Ayan, talagang pinapatatag ang ating disaster response and resiliency Yes. ng ating mga mamamayan. And ito din po ay alinsunod sa Sustainable Development Goals ng UN. Tama po ba? Yes Na po. nais nating makamit by 2030 at alinsunod din dito sa Philippine Development Plan. Tama po ba, Yes ma'am? po, opo. So, yun po yung mga legal basis natin na inaangklahan. So, hindi lang ito basta-basta special project. So, talagang ito po ay may inaangklahan na mga legal basis. Katulad na lamang po yung nasabi mo na SDG 1, no poverty, zero hunger, and climate action. And yung 17, yung to strengthen yung partnerships. So, yun nga po, na-mention mo kanina na hindi lang DSWD alone ang gumagawa ng Project Lawa at Binhi, kundi madami tayong mga partners. Kaya nakakatuwa po na tulong-tulong po ang mga national agencies, like for example ng Department of Agriculture and also the Bureau of Fisheries, BIFAR po, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, na nakakatuwang po natin sa pag-iimplementa ng Project Lawa at Binhi sa Bicol region po. Ayun, thank you very much, ma'am. Ayan, ngayon po ma'am, ano po yung mga kasalukuyang ginaganap ng activity na Project Lawa at Binhi? Opo. Sa ngayon po, sa kasalukuyan ay nakapag 100% na po tayo. Natapos na po natin ang cash for training. So, bali po kasi ang Project Lawa at Binhi ay binubuo po siya ng 3 stages po. So, bali ito po ay yung stage 1, yung advancing climate. At yung stage 2 naman po is yung mismong cash for work na po. And yung stage 3 na po is yung sustainability strategies. So, kakatapos lamang po ng ating 3 stages, and sa kasalukuyan po ay meron na po tayong 100% na nakompleto na po natin na na-implement yung 3 stages po. And sa ngayon po ay ongoing po ang ating mga payout sa 6 na probinsya sa Bicol region po. Maraming salamat, Miss Sheena. Ngayon naman, para sa ating mga viewers, aalimin natin kung paano nabago ang buhay ng ating mga beneficiary sa pamamagitan ng Project Lawa at Binhi. Ayan, may papanoorin tayong video mamaya at ipapagpatuloy natin ang ating diskusyon sa pagbabalik ng DSWD 5. Sa isang maliit na binhi, nagmumula ang isang matayog na punong kahoy. Sa mga simpleng hakbang,
nagmumula ang dakilang pagbabago. Ganitong klaseng inspirasyon ang dala ng proyektong Lawa at Binhi sa libo-libong Bicolano. Sa likod ng proyektong Lawa at Binhi ng DSWD, nakita ng mga Bicolano na kahit sa harap ng mga hamon, may liwanag na nagbumula sa pagkakaisa at pagkilos. Ang proyektong ito ay naglalayong hindi lamang magbigay ng sagot sa kakulangan ng pagkain at tubig, kundi lumikha ng mas matibay na kinabukasan para sa bagong Pilipinas. Ang Lawa at Binhi, o local adaptation to water access and breaking insufficiency through nutritious harvest for the impoverished, ay nagbigay ng oportunidad sa halos 4,772 beneficiaries mula sa mga probinsya ng Catanduanes, Masbate at Sorsogon. Sa ilalim ng Cash for Training and Work Program, tumanggap ang bawat isa ng 7,900 pesos. Isang suporta na nagbigay daan para sa bagong simula. Malaking naidagdag sa amin. Yung kinita namin doon sa trabaho na yung 20 days na yun. Malaking tulong sa aming pamilya para mabawasan yung gastos, makadagdag sa panggastos sa pangangailangan ng pamilya namin. Dahil sa Cash for Work ng DSWD, isa kami sa napili na bigyan ng project ng Lawa at Binhi. Tapos ito ang naging trabaho namin, yung gumawa ng lawa. At the same time ay ginawa namin ng fish pond. Nagkayaw na po kami ng gulay dahil na kami mabakal sa palengke. Nagkakasupply naman kami sa ibang mga tindahan. Dito sa amin sa Barangay Asuncion, talagang maraming bata na mga malnourished. Magandang na nakapasok ang Lawa at Binhi dito sa amin dahil yung mga gulay ay binibigay namin sa kanila pang suporta sa mga bata. Nakabili po kami ng bigas para sa pamilya, tsaka pinansyal din para sa pag-aaral ng mga anak. Tinuruan po kami kung paano magtanim, kung paano mag-alaga ng tanim na namin. Itong programa ng Lawa at Binhi, isa itong magandang exercise para dito sa atin kasi napakaganda nito at hindi lang dole out ang bigay ng pera. Ito ay sustainable na pagkakakitaan ng tao. Ang Lawa ay nagdala ng tubig sa mga lupang dating tigang. Sa kabuuan, 38 water facilities ang naitayo kabilang ang 12 small farm reservoir at 26 na mga balon na may kapasidad na higit 72,605 cubic meters ng tubig. Kasabay nito, ang Binhi ay nagbigay buhay sa 145 community gardening sites na may lawak na 105,116 square meters. Ito pong lugar nito, ito pong tinatawag namin na Idealand. So 5 years siya na hindi siya na mas malaking bagay po na itong lawa po namin kasi yung lahat dito na gauma, doon po kinukuha yung tubig. Tapos yung sa garden din po namin, doon po kami kinukuha ng tubig. Pwede siyang igiban, pang dilik din dyan kasi presko po yung tubig na gumagaling sa puso. Nakapagbigay kami ng mga gulay doon sa daycare, may daycare kami at yung daycare na yon is katunayan ngayong araw nagpipiding sila. Sa bawat balon na hinukay at sa bawat binhing itinanim, isang kwento ng pag-asa at pagkakaisa ang nabuo. Ang mga kamay na nagtulungan ang nagdala ng bagong sigla sa lupa. Ang binta namin dito, pag naghahati-hati na kami, nakakatulong din ito, nakakabili sila kung anong mga school supplies na sa mga bata. Pagka halimbawa masama ang panahon, ang hirap ng ulam, kung hindi makakapagpadagat, wala kang mabibiling isda. Yung gulay naman, napakamahal. Pero pag nitong nagkaroon kami ng proyektong ito, meron na kaming mapagkukunan na nandito pa lang. Noong Agosto, ipinagdiwang ng komunidad ang ani na umabot sa 20,324 kilo ng gulay. Ang mga aning ito ay nagbigay ng pagkain para sa 4,773 na pamilya at nakapagbigay din ng kita sa pamamagitan ng pagbebenta sa mga lokal na pamilihan.
at sa Kadiwa Market Event. Nagde-deliver po sila sa mga gulayan, sa mga tindahan po, sa palengke. Tapos po sa mga yung bahay-bahay pag may nag-order. Ang proyektong ito ay hindi lamang para sa kasalukuyan. Itinataguyod nito ang pangmatagalang seguridad sa pagkain at tubig sa harap ng banta ng pagbabago ng klima. Sa suporta ng mga LGU at ng komunidad, sinisigurado ng Lawa at Binhi na ang bawat taniman at imbakan ng tubig ay tatagal para sa mga susunod na henerasyon. Alam nyo, dito sa ating lugar ay bagyuhin, no? So may mga panahon na wala tayong makuhanan ng pangulam. Another source na rin po of income kasi pag walang naglalaot, siyempre obligado na bibili sila ng mga taga-tabang na isda. Sa totoo lang po, pag bumabagyo, napakalaking epekto. Ang hirap kung saan kami, alimbawa lalo pag malalakas na bagyo yan, wala kaming mapagkunan. Pero nung may Lawa at Binhi, hindi na kami masyadong problema kasi, bagyo, walang ulam, punta na tayo ng garden, maglilinis tayo, tapos kung ano yung pwedeng anihin doon, kukunin natin, hati-hatiin. Ganun po yung nagiging system. Kung ang isang maliit na binhi ay kayang magpatubo ng punong nagbibigay lilim, anong higit pa ang kayang likhain ng isang komunidad na nagtutulungan? Masasabi ko po na sufficient na kami kasi napakalaking pagbabago dun sa pamumuhay ng mga miyembro. Marami dun sa aming community, even dan yung sa mga nearest barangay na nagtatanong na sa amin kasi gusto na nila na sabi, paano kami magkaroon yan? Pwede ba kaming sumali sa grupo ninyo para magkaroon ng makasali kami sa ganyan kasi nakikita nga nila na yung grupo buo at bukod pa doon nakakatulong kami doon sa community. Dati top notcher kami sa malnourished na mga bata dito sa Bilog na Catanduanes. Ngayon po yung pagpasok ng Lawa at Binhi, dati pakatlo na lang kami. Tapos unti-unti pampito, medyo nabawasan yung mga malnourished. Kumbaga lahat kami involved. Ito yung layunin nitong proyekto nito. So ang naging sa amin, kailangan pangalagaan din namin kasi isa kami sa nabibigyan ng benepisyo ng proyektong ito. Bigyan natin ng halaga yung pagbibigay ng atensyon ng gobyerno sa atin para hindi sila magsawa na tayo magsasaka ay matulungan na makaahon din sa ganitong buhay. Maganda po yung naitutulong, maganda yung balik. Hindi lang para sa amin, kundi para sa gobyerno. Hindi na kami magiging palaasa sa gobyerno kasi mayroon na kaming pinagkukuhanan. Ang taos-puso naming pasasalamat sa DSWD dahil isa kami sa napili na ang bayan ng Higmoto ay maging beneficiary. Ako po ay lubos pong nagpapasalamat sa namumuno ng DSWD at yung sa Lawa at Binhi dahil malaki pong tulong nila sa amin katulad sa aming mga mahirap, mga magsasaka, yung mga mangingisda. Napakalaking bagay po nang naibigay sa amin ng Lawa at Binhi. Maraming salamat at tayo nagkaisa para at nagkabuklod-buklod para sa isang proyektong maganda ng DSWD. Tunay na makapangyarihan ang pagkakaisa sa proyektong Lawa at Binhi na patunayan ng mga Bicolano na kahit maliit ang simula, may kakayahang makamit ang malaking tagumpay. Sa patuloy na suporta ng DSWD at ng komunidad, tiyak na maaabot natin ang isang masagana, matatag at maliwanag na bagong Pilipinas. Maraming salamat, DSWD! DSWD, katuwa ng mga kapuspala. At
nagbabalik ang DSWD 5, usapang tagumpay ng Risk Resiliency Program, Project Lawa at Binhi. Kanina napanood natin ang success story ng ating komunidad. At syempre, bago tayo dumako sa next part ng ating talakayin muli, mamamahagi po kami ng 100 pesos load o GCash sa dalawang maswerteng viewers na nakapagbibigay o nakapagbigay ng sagot sa ating question of the day. Muli ang ating question of the day ay, maliban sa pangunahing layunin ng Project Lawa at Binhi na magbigay ng pagkain at tubig, ano pa ang layunin nito bilang bahagi ng Risk Resiliency Program? Ulitin ko po, maliban sa pangunahing layunin ng Project Lawa at Binhi na makapagbigay ng pagkain at tubig, ano pa ang layunin nito bilang bahagi ng Risk Resiliency Program? I-comment lamang ang inyong kasagutan sa ating Facebook Live comment section at baka kayo na ang manalo sa question of the day sa araw na ito. Ayan, napakaganda talaga ng adhikain ng Project Lawa at Binhi, no? Nakita natin sa previous video kung gaano ito naging impactful sa mga buhay ng ating partner beneficiary. Partner, ano naman ang masasabi mo tungkol sa napanood natin kanina? Ayan, medyo emotional ang naging video natin dahil makita talaga natin na maraming natulungan, maraming napatatag na komunidad ang Project Lawa at Binhi. At masasabi natin na hindi lang siya tungkol sa pagkakaroon ng pagkain at tubig, at pati na rin sa pinansyal, because ito din ay nakatulong kung sakali man na sana wag naman na magkaroon ng bagyo o kalamidad. Masisigurado natin na meron mapagkukunan ng pagkain at tubig ang ating mga mamamayan. Kaya talagang napapatatag niya ang risk and disaster resilience ng ating komunidad dito sa Bicol. Nasabi mo nga, partner, risk mitigation siya sa mga disasters, no? At hindi lang siya makakatulong sa pinansyal, sinabi mo na rin kanina, at kundi ito rin ay nakakatulong sa aspetong pangkalikasan. Kasalukuyan ito ay iniimplementa sa ating rehiyon at ngayon naman ay makakasama natin si Sir Alvin Christopher Lat, ang Provincial Fisheries Officer ng Albay, parte ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BIFAR, Bicol. Maray na aga po sa lahat ng ating nanonood ng ating Facebook Live para dito sa DSWD 5. So, ako ay nandito para po makashare ng kaunting kaalaman tungkol sa ginagawa ng mga plans and programs ng Bureau at ano po ang pwedeng maitulong sa ating mga parasira at mga parauma. Ayan, so magandang araw din po, Sir Alvin. Magandang araw, sir. Pumunta na po tayo sa unang talakayin. Ano po? Paano po naging kaisa ang BIFAR sa Project Lawa at Binhi? So, naging kabahagi po ng DSWD ang BIFAR sa paagi ng itong proyekto ninyo na proyektong Lawa at Binhi. Dahil sa pamamagitan nito, nakakapagbigay kami ng tulong sa mga mangingisda at magsasaka sa paagi ng aming fingerlings dispersal program o pagbibigay ng libre ng mga similya ng tilapia at bangus sa ating mga parauma at parasira. So lahat po ito na binibigay ng BIFAR na dispersal ay libre. Yun. Talagang sa likod ng bawat success story ng ating mamamayan ay may mga partner agencies na talaga nakakatulong upang maging matagumpay at magkaroon ng accomplishment na magkaroon ng pagkain at tubig ang ating mga mamamayan. Ayan, sir, nasabi po natin kanina na magsasaka at mga mangingisda ang ating mga benepisyaryo. Bukod po doon, meron pa po ba tayong ibang benepisyaryong pinoprovidean nitong programa? Bukod primarily, sila talaga yung pinaka ating priorities. Pero meron din kami mga tinutulungan na mga private, mga pribadong individual na mga gustong mag-engage sa aquaculture, sa fish pond or any project na related sa fisheries. So hindi kami natatali lang sa mga parasira and parauma. Gabos po ay handang tulungan ng BIFAR hanggat sa maabot ng kakayahan ng aming ahensya. Ayan, sir, kung nasabi nga kanina ni ma'am na isa kayo sa aming
partner agency. Ngayon sir, ilan na po ang naipamahagi ng BIFAR na tulong sa DSWD? So sa ngayon po, digdi sa proyektong Lawa at Binhi, dito sa Albay, meron po tayong tinutulungan na 5 munisipyo. So ito pong 5 munisipyo na to ay ang karamihan po dito talaga ay mga farmers organization o grupo ng mga magsasaka. So sa ngayon po meron na po tayong nabigay na 10,000 similya ng tilapia sa kanila na libre, at yung iba naman pong mga beneficiaryo pa ay naghihintay ng availability na aming similya kasi hindi naman agad nakaka-produce yung ating mga ating breeders ng tilapia. So ngayon pinapalaki pa namin bago pa ito may distribute. Yung iba namang mga areas na tinutulungan namin ay na-validate naman namin, at yung ibang mga munisipyo ay under construction pa sana ang kanilang mga bubugtakan ng mga fish ponds or backyard areas. Ayan, maraming salamat Sir Alvin. Talagang kahit hanggang sa ngayon patuloy pa din ang proyektong Project Lawa at Binhi kaysa ang ating ang BIFAR. So sa pamamagitan ng pagkakaisa ng iba't ibang ahensya ay nagkakaroon tayo ng makabuluhan na programa upang matulungan ng ating mamamayan dahil sa bukod sila ay gumagawa ng kanilang community gardens at small farm water reservoir, sila din ay nakakakuha ng additional income mula sa programa sa pamamagitan ng pagsali nila sa Cash for Work and Training. Tama ka dyan, Sir John. Isa ito sa mga programa na talaga namang nabibigyan ng oportunidad ang ating mga benepisyaryo na hindi lang kumita ng additional income, sila din mismo ang gumagawa ng kanilang sustainable source na pagkain sa pamamagitan ng pagtatanim at paggawa ng mga lawa na pwede nilang magamit sa pagtatanim. Yes, tama. At pwede rin nila itong pakinabangan sa gitna ng sakuna. Kaya itong proyekto ay talagang nagpapatatag sa risk at disaster resiliency ng ating mamamayan. Napakarami na palang natulungan ng programang ito at patuloy pang dumarami ang ating partner beneficiaries. Sa inyong palagay, Sir Alvin, balik po tayo. Paano po ito nagiging tagumpay, hindi lang ng ating partner beneficiaries, pati na rin ng DSWD at BIFAR? So, ang pagbibigay natin ng similya ng tilapia sa mga tao ay maaaring magkaroon ng sumusunod na magandang epekto, no? Una, ang pagtaas ng produksyon ng pagkain. Ang pagkakaroon kasi ng sapat na similya ng tilapia ay maaaring magdulot ng pagtaas ng produksyon ng isda na nagbibigay ng mas maraming pagkain sa mga tao. Nagpo-provide din ito ng kaginhawaan sa kabuhayan nila. Ang pag-aalaga kasi ng tilapia ay maaaring magbigay dagdag kita sa mga mangingisda at parauman natin na makatulong na mapapabuti ang kanilang kabuhayan. So, nagkakaloob din ito ng trabaho. Ang industriya kasi ng pag-aalaga ng tilapia ay maaaring magbigay ng oportunidad sa mga tao na mabigyan sila ng trabaho para yun ang pagkaabalahan nila sa komunidad. So, napapabuti rin ang kanilang nutrisyon kasi alam natin ang tilapia ay isa sa pinakamaganda or nagbibigay ng protina, and kung mas madami kung ito ay maibibigay sa hapagkainan ng mga ating mga beneficiaryo, magiging magiging sufficient na ito sa kanilang pang-araw-araw sa kalusugan nila at sa nutrisyon. At ang panghuli siguro, ang masasabi ko ay yung pagsuporto sa local economy o sa ating lokal na ekonomiya, kasi ang pag-aalaga at pagbebenta ng tilapia ay maaaring makatulong sa pagpapalakas ng lokal na economy sa pamamagitan ng paglikha ng mga negosyo at pagtaas ng kita ng komunidad. Ayan, maraming salamat po sa inyong pagbabahagi. Sa gitna ng mga hamon, talagang naka-inspire po ang patuloy na napapalakas ang kahandaan at katatagan ng bawat mamamayan. Sir Alvin, bilang katuwang ng DSWD sa Project Lawa at Binhi, paano po nakikita ng BIFAR ang kahalagahan ng interagency partnership sa pagpapalakas ng kabuhayan ng ating mga benepisyaryo, lalo na sa panahon ng kalamidad? Ang kooperasyon ng mga ahensya ng gobyerno ay talagang napakahalaga. Kasi nagiging epektibo ang mga programa at serbisyo ng gobyerno para sa ikabubuti ng mga mamamayan. Nagbibigay daan din ito sa mga ahensya na magtulungan
upang matugunan ang pangangailangan ng mga tao ng mahusay. Isa pa, dito rin nakakapagpalit ng mga impormasyon at karanasan ng mga ahensya upang mas lalong pang mapabuti ang kanilang mga serbisyo. Ayun, thank you, sir. Paano naman, sir, yung sa future plans ng BIFAR? At kung may plano ba tayong mga proyekto or future programs para sa ating mga mamamayan? Meron po ba tayo, sir? Actually, hindi naman kami nawawalan ng mga proyekto. Actually, ang pinaka-kon talaga namin ngayon, ang pinakamadaling maibigay namin sa mga ating mga constituents ay itong aming fingerless dispersal. Kasi sabi ko nga, verily available ito sa aming mga farms kasi may mga areas kami dito sa Bicol or sa mga probinsya na may mga farm kami na doon natin kinukuha ang mga kwan. Doon natin kinukuha ang mga similya. Bukod duman, may mga dispersal program din kami na binibigay sa mga kagaya ng mga fish, mga bangka. Ultimo, limitado. Pero meron kaming mga dispersal program ng bangka, ng mga gill nets, at saka fishing paraphernalias. Meron din kaming proyekto sa seaweeds na kinukuha namin digding sa Albay na pinopromote namin kasi yan po ang isa sa pinakamadaling itanim na walang masyadong alagaan, hindi mo pinapakain dito, seaweeds. Meron din kaming mga fish cages na binibigay, pero ito gabos ay binibigay namin sa mga asosasyon na mga parasira naman na asosasyon na willing na tulungan ang sarili nila mag-improve ang kanilang kabuhayan. Ayan, at sana din, sir, magkaroon din ng DSWD at BIFAR ng trainings and seminars para sa ating mamamayan na magkaroon ng tamang kaalaman at hands-on knowledge kung paano mag-alaga ng isda, magtanim, para mas maging makabuluhan at successful ang ating project. Ano po, sir? Yes. Okay, sige. Idagdagan ko na lang, no. Doon sa mga tao na gustong gustong maka-avail ng ating free fingerless dispersal, pwede kayong gumawa ng sulat or may letter request kayo sa amin, or pinakamaganda, mag-coordinate kayo sa local na gobyerno ninyo, sa LGU, through the MAU, through the Municipal Agriculture Office. Tapos, sila naman kasi ay nagko-consolidate ng mga letter requests. Mas maganda kasing mas maganda na mag-request ng madamihan kaysa sa individual. At saka kung gusto nyo na may oras naman kayo, pwede rin kayong bumisita sa amin digdi sa provincial office namin na matatagpuan sa Pawa, Tabaco City. And pwede tayo mag-usap naman kung ano pang ang pwedeng maitulong ng BIFAR sa inyo. Okay po. Para sa ating mga fisher folk and kapwa magsasaka, yan nga, sundin natin yung sinabi ni Sir Alvin kanina para matulungan ang pagsasaka at pangingisda sa Bicol region. Ayan, at dyan nagtatapos ang ating talakayan ukol sa interagency partnership ng Project Lawa at Binhi. Sir Alvin, baka po meron po ulit kayong final message o gustong i-promote sa BIFAR o paalala din para sa ating mga live viewers. Salamat. Patuloy niyo po sanang suportahan ang programa ito ng DSWD at lalong-lalo na yung sa BIFAR na nagbibigay ng mahalagang suporta sa mga mangingisda at magsasaka upang mapabuti ang kanilang kabuhayan at mapanatili ang sustainability ng ating yamang dagat. So sa ngalan po ng aming Regional Director Alirel Yupio Quinto, maraming salamat po sa DSWD na mabigyan kami ng pagkakataon na makatulong at maibahagi ang ilan naming programa sa BIFAR. So, Diyos mabalos po at mabuhay tayong lahat. Ayan, maraming salamat Sir Alvin. Para sa ating viewers, manatiling nakatutok dahil tuloy-tuloy ang ating usapan sa pagbabalik ng DSWD 5. Uh, 2005 nang namatay ang aking asawa, mahirap
kung paano ko bubuhayin yung 5 kong mga anak. Hindi ko maintindihan kung paano gampanan ang pagiging tatay at pagiging nanay. Hindi ko halos maiisip kung saan ko kukunin yung aking itutustos sa kanila kasi mahirap nga naman yung nag-aasikaso ka ng bahay at naghahanap buhay. May pagkakataon na talagang gusto ko nang sumuko dahil sa hirap. Pero dahil sa labis na awa at pagmamahal ko sa aking mga anak, nagsikap ako. 2009 nang ako ay mapabilang bilang isang grantee ng Pantawid Pilipino Program. Laking pasasalamat ko dahil talagang on time yung pagiging purpose beneficiary ko o grantee. Nakatulong na malaki yung cash assistance na ibinibigay sa akin ng programa, pero ang pinakamagandang nagbigay ng pagbabago sa aking buhay ay yung mga natutuhan ko o yung mga ibinabahagi ng programa sa pamamagitan ng family development session na ibinibigay buwan-buwan. Yun ang nagbigay sa akin ng motivation para maging aktibo ako sa iba't ibang religious and civic organization. Sa katunayan, naging presidente ako ng 2 eskwelahan, high school and elementary, as General PTA President. Malaki ang naiambag ko sa aking pagiging presidente sa aming paaralan. Nakapagbigay ako ng beautification sa perimeter ng eskwelahan. At yung General PTA contribution, nabigyan ko po ng kaluwagan yung mga magulang sa pamamagitan ng aking pakikipag-usap sa aming lokal na gobyerno. Sinubsidize yung PTA contribution. Ibig sabihin, yung mga magulang hindi na nagbibigay ng contribution, bagkus ito ay sinolder ng LGU Pili. Bukod dyan, nahirang din po ako bilang PTA Federation President. Doon na po nagtuloy-tuloy yung pagiging aktibo ko bilang civic leader. Sa ngayon po, ako po ay Federation President ng Solo Parents Federation dito sa Pili. Isa po sa naging ambag ko ay yung pagkakaroon ng cash assistance na in-implement ng LGU Pili. Kung hindi ako nagkakamali, baka dito sa buong Bicol, nauna po ang Pili na magpatupad ng social pension para sa mga solo parents. DSWD, katuwang ang mga kapuspala. Ako nga pala si Jolly Abeliano Monreal, 46 years old, na nakatira po dito sa Barangay Nagotgot, Manito Albay. Bilang isang bookkeeper, ang responsibilidad ko po ay ang paghahanda sa lahat ng expense report at paggawa po ng mga dokumento na kalakip sa pagbabayad ng mga financial na transactions. Sa pinagdaanan po namin, marami din po kaming natutunan at dumaan din po kami sa maraming trainings at seminar para po matuto sa pampinansyal na aspeto at matuto sa paggawa ng mga dokumentong expense report tulad po ng bank reconciliation, status of fund utilization project, and cash book. Yun po ang ginagawa ko. Na-empowered po kami, lalo na po kami mga community volunteers dahil sa nagawa po ng Kalahi Seeds, mas natuto po kami paggawa ng mga dokumento at natutunan namin kung paano gawin ang ganitong trabaho. Yung community naman po, napakinabangan po nila lahat ng proyekto na binigay po dito sa amin. Ang mga karanasan ko po na natutunan sa Kalahi Seeds, yung naboost po yung self-esteem ko at natutunan ko kung paano ang tamang proseso sa paggawa ng expense report
At natutunan ko rin makihalubilo ng maayos sa mga kapwa ko. Community volunteers dahil sa mga pagtitipon po namin ginagawa. Kaya nang dahil po dito, mas napalawak po ang aking kaalaman, lalo na po pagdating sa ganitong trabaho. DSWD, katuwang ang mga kapuspala. At nagbabalik muli ang DSWD 5, usapang tagumpay ng Risk Resiliency Program, Project Lawa at Binhi. Makakasama ulit natin si Miss Sheena. Salamat po kay Sir Alvin kanina mula from BIFAR na nakausap natin tungkol sa interagency partnership. Balik tayo sa ating talakayan. Miss Sheena, maliban sa nakita nating success stories ng beneficiary kanina, sa kasulukuyan po ma'am, ano-ano ang naging accomplishment ng programang ito? Ayun. So, for the accomplishments po ng Lawa at Binhi sa kasalukuyan po ay kakatapos lang po ng ating 3 stages ng Project Lawa at Binhi. Yung una po ay Stage 1, yung Advancing Climate. Ito po ay Cash for Training. So, at yung Cash for Work naman po and yung final stage po na Stage 3, which is the Sustainability Strategies na Cash for Training ay nakapag 100%. Completed na po tayo doon. And sa ngayon po, with regards naman po sa kung ilan na po yung Lawa na nagawa po natin, like for example, like yung sa construction of small farm reservoir or yung Lawa, we have 93 na po na naipagawa or na-construct and also na-rehabilitate na mga lawa dito sa Bicol region. So nakakatuwa kasi kung makikita nyo po yung mga resulta ng ating tinrabaho ng ating mga partner beneficiaries. Meron talaga, kumbaga makikita natin yung community participation, which is yun yung pinaka-importante dito sa pag-i-implementa ng Project Lawa at Binhi. Kasi kung baga tayo lang dito sa national agencies at sa LGUs ay tayo lamang yung suporta. Pero with regard sa pag-aksyon at sa pag-execute ng programa ay talaga ang pinaka-importante yung partisipasyon ng komunidad. Ano po? So we have 93 number of lawa or small farm reservoir, including na po yung mga diversification of water supply. Meron din po yung mga paggawa ng deep well, since yung ibang areas po kasi is hindi applicable yung lawa. Ano po? So meron din po tayo yung mga pag-divert na especially doon sa mga areas na kumbaga sufficient naman yung tubig. Meron pong ginagawang pagda-divert ng from water source going to the Binhi or the project sites. Ano po? And also yung mga ating mga river, meron yung if may mga available po na water source doon sa area, nagkakaroon na lamang po ng diversification. So that's for the Lawa po. And for the Binhi naman po or communal gardening, nakapag-establish po tayo ng 221 na project sites for the Binhi. So nakakatuwa po kasi talagang kung makikita nyo po yung mga binhi or project sites na communal gardening na ginagawa nila, talagang sa ngayon po actually nag-harvest na yung ating ibang mga partner beneficiaries. Ano po? So ongoing yung pong pag-harvest nila and also yung pagtitinda, hindi lang siya for own consumption ng ating mga partner beneficiaries kasi yun naman po talaga yung pinaka-goal na meron na source sa kanilang community yung ating mga partner beneficiaries. Also na i-involve na din po nila or naigagawa na din po nila itong dagdag kabuhayan. So naipagbebenta na po nila sa ating mga mismong sa kanilang areas din po and also sa market. And yun po yung kagandahan ng ating Lawa at Binhi sa ngayon. Ano po? Yes. And also for the naman po mga nabigyan na po natin ng asistensya or kung baga yung kanilang compensation, yun yung equivalent na kanilang itinrabaho. Meron na po tayong na-disbursed na total of 6,362 po na partner beneficiaries na-serve na po natin. So ito po ay nagkakahalaga po ng 50,259,800. So sa buong Bicol region na po yan. And sa ngayon po, meron pa rin po tayong ongoing payouts. Like for example sa Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, and Catanduanes po. Ayan, thank you so much ma'am. Nasabi nyo kanina yung community partnership. Sino-sino po ba yung kung pwede nyo pong masabi, sino-sino yung ibang munisipalidad na
kasama o kasapi dito sa ating Project Lawa at Binhi? Ayan po. So for the target areas po and municipalities, so ang ating pong mga implementing ngayong 2025 po ay for the Albay, ay yung 6 na probinsya, which is the Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, and Sorsogon po. So for Albay po, meron po tayong Daraga, Legazpi, Libon, Ligao, and Tabaco City po. For Camarines Norte naman po, meron po tayong Daet, Labo, Daet, Labo, Mercedes, Paracale, and Jose Panganiban. For Camarines Sur naman po, Buhi, Calabanga, Libmanan, Naga City, Tinambak, and for Catanduanes naman po, Bagamanok, Caramoran, Gigmoto, Pandan, at Viga po. For Masbate naman po, we have Balud, Claveria, Milagros, Mobo, Monreal, PUV Corpus, San Fernando, and San Jacinto po. And for Sorsogon naman po, meron po tayong 5 munisipyo, Kasiguran, Castilla, Donsol, Pilar, at Santa Magdalena. So, baka po may magtanong na, ma'am, paano po ba ng DSWD tina-target or paano po kayo nakapag-identify? Bakit ito po yung 5 munisipyo ang napili nyo po na i-implement ang Lawa at Binhi? So, bali po ang Lawa at Binhi, hindi lang po ito basta-basta na napag-isipan natin na dito i-implement. Ito po ay scientific approach po tayo, as ito po ang direktiba ng ating Secretary Rex Gatchalian. Ito po ay naka-base po sa DOST Pag-asa Outlook po. So nakabase tayo doon sa ano yung mga probinsya, ano yung mga munisipyo na tinatamaan na at tatamaan pa ng El Nino at La Nina. So sila po, yung mga na-mention ko po kanina, sila po yung mga talagang nasa datos ng DOST Pag-asa Outlook na talagang tatamaan po. And also sila din po yung mga areas na mataas pa o with high poverty incidence pa po in terms sa talagang may mga mahihirap pa po tayong kababayan. Base po ito sa listahan ng And sobrang dami na po pala ng ating community partners po, no? And talagang napapalawak ang itong proyektong Project Lawa at Binhi sa iba't ibang lugar at sa iba't ibang mamamayan po. Ms. Sheena, ano po ang pwedeng asahan ng mga beneficiaries sa programa? Bukod po doon sa mga nasabi nating cash for work, cash for training, yung additional income natin, baka pwede rin po natin i-detalye kung ilan po yung kita nila doon sa pagtitinda nila nitong mga produkto sa market. Ayan, ma. Opo. Bale, actually, ang kinagandahan dito sa Project Lawa at Binhi, yun nga, hindi lang ito basta dole out. We make sure po na talagang may sustainability ang Project Lawa at Binhi. Hindi lang natatapos ang aming involvement sa mga ating beneficiaries. Kasi, like for example, yung last stage ng cash for training, sustainability strategies, ay iniimbitahan po natin ang ating kapatid sa ahensya, ang Sustainable Livelihood Program. At iniimbitahan po natin sila para kumbaga madagdagan pa po ng kaalaman ng ating mga partner beneficiaries na paano pa nila ma-maintain, paano pa nila mapapaboost or i-improve yung Lawa at Binhi, lalo na yung mga harvest po nila, yung mga kita nila. So tinuturuan sila ng SLP kung ano ba yung mga qualifications, ano ba yung kakailanganin para maging qualified ka sa SLP or Sustainable Livelihood Program. And also yung na-mention po natin kanina na dahil ito po ay interagency ang ating mga partnerships, so talagang nakalatag na or nakaplano na yung mga susunod natin na mga activities in terms sa pagbibigay ng mga technical assistance sa ating mga fisher folks and farmers na paano ba nila maaalagaan yung lawa, kasi kumbaga naibigay na natin yung fingerlings, naibigay na natin yung mga binhi or seedlings. Ngayon naman, ano na yung kasunod? So dito na naman tayo papasok sa sustainability part na naman po. So after the payout, di ba kasi yung mga previous na parang nasasanay after the payout, wala na. Pero ngayon po hindi. Kasi aalagaan po natin ang ating mga partner beneficiaries na paano tumayo sa kanilang mga sariling paa. Na kumbaga, maiwan man natin sila, matapos na, ma-turn over na natin sa kanila yung Lawa at Binhi, mismong sila, bilang grupo, bilang individual, natuturuan na natin sila maging matatag. Lalong-lalo na po na ngayon ay talagang, yun nga po, ipinagdiriwang natin ang ating National Disaster Resilience Month. Ito yung mga hakbang ng ating ahensya para maturuan sila na, yun nga po yung sinasabi na bago pa man dumating yung food packs, ay meron ng mapagkukunan sa kanilang komunidad. Yes,
Ayan, maraming salamat Ma'am Sheena. And para sa iyo naman po, gaano talaga kahalaga ang partnership ng DSWD sa kahit anumang ahensya po? Opo. Ayun, actually, talagang napaka-importante at sobrang importante ng pagkakaroon ng collaboration with other national agencies po. Lalong-lalo na dito sa Project Lawa at Binhi kasi talagang makikita natin, kumbaga sabi nga niyan, even ng ating mga LGUs and ating mga partner beneficiaries, appreciated nila na talagang hindi na lang isang ahensya ang involved sa isang programa or proyekto, kundi iba't iba or kumbaga interagency na nga po na tinatawag kasi kumbaga iba-iba tayo ng forte, iba-ibang ahensya, iba-iba ang forte. Like for example, dahil itong Lawa at Binhi ay ang konsepto po nito ay agrikultura, ay talagang nakakatuwang po natin ng Department of Agriculture and lalong-lalo na po ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources po. Na sila yung nakakatuwang natin not only in providing the seedlings, the resources, the fingerlings po, but also the knowledge po na kung paano pa po mabuboost natin, may improve natin yung or ma-uplift pa po yung kabuhayan ng ating mga partner beneficiaries. Ayun, thank you very much ma'am. At nasabi nyo nga kanina yung accomplishments ng DSWD Project Lawa at Binhi. Ngayon naman po, para sa ating mga mamamayan, paano naman nila sa tingin nyo mape-preserve yung kanilang mga tanim at palaisdaan po? Opo. So with regards po dan, since yun po isa din po sa obheto ng Lawa at Binhi ay magkaroon po ng sustainability po talaga. Ito po ang kumbaga direktiba ng ating Secretary Rex Gatchalian na sabi nga po ang tawag niyan, dapat ang bawat pamilya or bawat individual po ay merong pagkain sa kanilang hapag. So ang ating na lamang po talagang kumbaga sinasabi ko nga po ito sa aming mga partner beneficiaries kahit during the orientations, during the cash for training na kumbaga kami po ay nakasuporta lamang tayong mga national agencies ang talaga pong makakapag-sustain, improve pa or makakapag-boost pa nitong Lawa at Binhi ay yung mga partner beneficiaries itself po. So kumbaga nasa kanila po yung susi kung paano magiging sustainable itong Project Lawa at Binhi. Kasi kumbaga sa atin, tumulong lang tayo paano makapag-umpisa. Pero in terms kung paano isusustain, paano ma-maintain yung ating Lawa at Binhi, nasa kamay na po yun ng ating mga partner beneficiaries. Tayo po ay naandito lamang, kumbaga nasa likod lamang po tayo ng mga partner beneficiaries para po matulungan sila makapag-umpisa at excuse me, sila na po ang makakatulong din sa kanilang sarili or sa komunidad na kung paano pa po ito magiging paano nila mai-involve pa ito sa livelihood, maisali sa mga kadiwa, and also para pa po kumbaga kahit sa kanilang community ay makatulong like for example sa malnutrition na rin po na makatulong sa kanilang komunidad po. Ayan, maraming salamat Ma'am Sheena. Ayun, naalala ko nung bata rin ako talaga maraming tanim sa paligid namin. At unfortunately ngayon habang lumalaki na rin ako, pawala-wala na rin talaga siya. So magandang katanungan yan kung paano nananatiling sustainable yung mga proyektong ito. Dagdag ko lang din po ma'am, bukod po dun sa mga nasabi na nating future projects, meron pa po ba tayong mga activity na ngayon ay gaganapin pa para sa programang ito? Opo. Bali dito sa Project Lawa at Binhi, yun po na-mention ko kanina na ang sunod na po namin na mga activities ay more on sustainability strategies na po. Since ngayon po ay more on harvesting na sila at yun binibenta na rin nila. So ngayon po ang ating mga future plans naman po ay paano ito masusustain. Like for example, paano pa maisali sa Sustainable Livelihood Program yung mga kung matulungan sila na maging yung mga individual po na partner paano sila magiging organized group. So yun din po ang tatahakin natin sa mga sa mga susunod na mga araw po at buwan. And also po paano sila maging beneficiary din ng SLB. Isa din po yun sa target natin para at least hindi rin sila mawalan ng gana na kumbaga tuloy-tuloy pa rin ang ating tulong sa kanila. And also
mabigyan rin po sila ng mga technical assistance, mga training, seminars. Actually, ito po ang ikinakatuwa nga rin natin dito sa region kasi yung ating mga municipal agriculture officers and city agriculture officers ay may mga initiative na po sila na may mga balak na sila na yung mga areas gagawin nilang mga kumbaga training center nila, gagawin nila na parang kasi meron din silang parang school na parang schooling po with regards sa farming. So kumbaga sa level pa lang ng LGU may mga nakalatag na rin. Aside from activities from region, meron na din pong nakalatag sa mga LGU levels po. So yun yung kinagandahan na talagang tulong-tulong tayo sa pagbubuo, sa paglaban rin na ang ating mga partner beneficiaries or ang ating community na maging resilient, maging matatag, maging mahanda and ligtas sa pagdating man or sa pagpe-prepare natin sa mga sakuna na meron or existing na hazard na meron tayo at sa mga disaster pa na daraan sa atin. Lalong-lalo na po na pumasok na naman po ang bagyuhan sa ating bansa po. Ayan ma'am, maraming salamat po ulit. Paniguradong narinig din ng ating mga partner beneficiaries at viewers kung ano nga po itong proyekto. Ngunit siguro pala isipan din to sa ating mga viewers, narinig siguro nila na kasama ang mga munisipalidad nila sa ating sineserve at this point or sa taong ito. Ngayon ma'am, paano po ba mag-apply bilang partner beneficiary? Ito po ba ay direkta sa DSWD or kailangan po ng rekomendasyon ng LGUs or ating mga partners? Yes, po. So, bali po with regards doon sa paano maging beneficiaryo ng Project Lawa at Binhi, ito po ay ibinababa na namin sa local government unit. So, ito po pa rin ay daraan sa assessment, validation ng ating mga LGU po. So, bali, dahil ito po ay ang ating mga partner beneficiaries ay involved ay farmers, fisher folks, nakakatuwang po natin ang Agriculture Office na mag-identify kung sino-sino po yung talagang kumbaga nasa laylayan, nasa pinaka-poorest of the poor and talagang tinatamaan or vulnerable po in terms sa mga natural hazards. Sila po yung pina-priority po natin. And then ito po, after po maibigay or ma-identify ng ating Agriculture Office yung mga pangalan, ito naman po ay dadaan sa ating mga social worker. Ano po ang ating mga municipal or city social welfare officer na sila naman po ang mag-a-assess at magva-validate kung sila po ba yung mga identified po bang mga pangalan ay talagang nasa listahanan, ito po ba ay mga 4Ps, pero kung hindi naman po sila nabibilang doon, assess and validated po ng ating MSWDO or LSWDO na talaga po sila ay talagang kumbaga nasa pinaka-poorest of the poor or nasa pinakamahirap po talagang pamilya. Ayan, thank you ma'am. This is talagang an opportunity for everyone. And nakatuwang makita na meron din tayong physical achievements or accomplishments gaya ng nabalita lang last time na 18 o 18 kilo ng pechay. Yes. At kumita din sila ng 900 pesos. Kahit maliit man yan o malaki, talagang nakakatulong yan sa ating komunidad. At syempre dyan nagtatapos ang ating talakayan ukol sa Project Lawa at Binhi. Ms. Sheena, baka meron po kayong final message o mga paalala para sa ating mga live viewers po? Ayun po, unang-una po maraming salamat sa SMU sa pag-imbita sa amin sa RRP Project Lawa at Binhi kasi talaga malaking tulong po ito para mas mapaliwanag pa namin, mas mapakilala pa po namin ang Project Lawa at Binhi dahil ito po ay bagong programa pa lang o proyekto ng DSWD. And ito din po ang isang unang hakbang natin sa ating ahensya na malabanan or kumbaga maprotektahan na tayo sa mga posibleng mangyari sa atin. Pagdating ng sakuna or pagdating ng disaster. So ito po ay isang hakbang ang Project Lawa at Binhi, isa itong kumbaga tulong-tulong tayo para magkaroon po tayo ng bansa na handa at ligtas at talagang kumbaga ang mga partner beneficiaries po natin maturuan po natin na maging matatag sa kanilang pamamaraan po. So yun lamang po and Diyos mabalos po. Maraming salamat po. Once again, Sir Alvin and Ma'am Sheena sa pagpapaunlak po sa aming request na ipaalam sa ating mga viewers kung ano ang accomplishment ng Project Lawa at Binhi at ang mga nangyayaring kaganapan sa kasalukuyan at sa mga susunod pang araw ng programa. Para sa mga sumali po sa ating question of the day, abangan na lamang po ang message ng ating team kung kayo ang nanalo at kung paano nyo makiklaim ang inyong premyo.
Yan, abangan ang mga susunod pang programa ng DSWD5 sa ating official Facebook page. Tuloy-tuloy ang ating serbisyo at pagbibigay ng kaalaman para sa bawat pamilyang Pilipino. Muli, kami ang inyong host na sina John G. Miranda at Daniel Jane Belien. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DSWD Bicol Social Marketing Unit sa pamumuno ni Miss Mary Giselle B. Mesa at sa pamumuno ng aming Regional Director Norman S. Lario. Hanggang sa muli nating kwentuhan dito sa programang naglilingkod ng may extra love at extra care, ginagawa ang lahat mula sa puso. Ito ang DSWD 5.